Hello po mga kaibigan, ito naman po si Pinoy Peña at nandito naman po tayo sa kadugtong ng ating nakaraang video. Pero bago muna ang lahat, tayo muna ay magpapasalamat sa ating mga subscriber na nanonood ng ating video. Marami pong salamat. At ito na nga po yung ating print na ating drawing nung nakaraang video natin. At syempre po ito po ay kompletong-kompleto na nga po. Ang kailangan lang natin idagdag dito ay yung sukat po ng floor hanggang sa ceiling po. At yung pangalawa naman po ay kung meron po kayong bintana, yung floor hanggang sa baba ng bintana at saka syempre yung laki po ng bintana. At katulad nga po ng sinabi ko nung una, na kahit nasaan nyo po dahalin itong drawing ninyo ay po pwede po. At kung may makakilala kayong mga karpentero na magaling gumawa ng mga kitchen cabinet ay mas magaling na naman po. Ito naman pong drawing ko ay dinala ko naman po sa Lowe's. At syempre po kailangan pong meron po kayong appointment o kaya mas maigi po kung weekdays at hindi po masyadong matao. At mas madali po pag meron po kayong drawing at kabisado nyo po yung inyong drawing. At lahat po ng question nila ay meron po kayong sagot. Katulad nga po yung mga panukat ng bintana at saka yung height ng inyong floor to ceiling po. Pag may drawing po kasi tayo, ang gagawin lang nung technician po doon ay i-input lang niya yung mga inyong informasyon tsaka yung inyong drawing sa kanilang computer. At bibigyan po kayo ng ganitong klaseng papel. Andyan po yung brand tsaka po yung mga napili nyong finishing at yung quantity po ng cabinet na at saka mga presyo po. At syempre yung inyong shipping po ng inyong cabinet. Balikan naman po natin yung unang page para hindi po kayo malito. Dito po sa unang page, nandyan po yung brand, nandyan po yung door style at saka yung finishing ng inyong cabinet po. Katulad po ng sinabi ko nung una na kaya ko napili itong brand na to dahil po sa sukat na gustong cabinet ay halos po nandito lahat. At ang importante po, yung presyo sa baba. Makikita nyo po yung tatlong category po. Yung isa ay 11, 13, tsaka 16. Sa una pong kategorya, meron po siyang furniture grade side panel. Sunod po yung solid hardwood face frames. Tsaka 6 po na adjustan ng hinges. At saka yung kanyang drawer ay 18-inch dovetailed. Tapos meron po siyang side mount glide on drawers. At saka yung huli po ay half depth base shelves. Yung pangalawa naman po ay lahat po ito plus soft closing, larger drawer 21-inch, concealed glide on drawers, tsaka full depth shelves. Yun naman pong pangatlo, ang naidagdag lang ay yung durable na plywood tsaka yung heavy duty na plywood na shelves po. At mahigit po 3,000 yung presyong yon. Yung durable plywood po, ibig sabihin po nun yung pinakalikod niya ay plywood, hindi po siya composite, kaya po siya medyo mahal ng konti. Kaya po ang kinuha po natin ay yung pinakagitna po lamang. At kung kayo naman ay pumayag na po sa presyo, saka lang kayo mabibigyan ng drawing na final. At ganito naman po yung kanyang itsura. Meron po siyang top view. At meron ding tatlong view na para doon sa inyong cabinet. Merong 1, 2, and 3. Kapag tatlo lang po yung wall na lalagyan po ng cabinet. At kasunod naman itong bibigyan po kayo ng pamphlet na ganito. At bago po natin ituloy yung ating video, ako po ay nagpapasalamat muli sa mga nanonood ng ating video.
At syempre huwag nyo po kalimutang i-likes at mag-subscribe po. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at marami pong salamat. At syempre po gusto ko ring pasalamatan yung mga nag-comment at mga nag-likes na laging nanonood ng ating video. At syempre po yung mga nag-email po na gustong ipagawa yung mga senaryo katulad po ng mga solar system. Medyo ini-schedule lang po natin at gagawin po natin yung mga request ninyo. At kung gusto niyo naman pong i-private yung inyong mga question, dito lang po sa aking email, pinoyspenya.com po. At ito lang po ang isa sa ating soft close na gusto ko lang i-share sa inyo. At ito naman po yung tinatawag na light rail molding po. Ito po ay nagpapaganda rin sa ilalim po ng ating cabinets. Ito naman pong handles natin, hindi po kasama sa presyo yan. Iba po yung presyo niyan po. At ganon din po sa mga drawers natin na soft close po lahat yan. At ito po ang mga nagdagdag po o nagpadagdag ng presyo, yung mga spice rack po. Ito po ay dalawa po, nakabilaan po dito sa ating stove. Na pati yung ating basurahan po ay soft close po yan. At ito pa po ang isang padagdag ng presyo, yung ating mga cutting boards na organizer po ay ganun din po at soft close din po. At ito pa po ang isang dagdag presyo, yung mga lazy susi natin na tatlo po ito, tatlong corner po. Ito po yung 33 inch by 33. At itong susunod naman po, ito naman po yung ating pantry na soft close din yung kanyang mga drawers. At syempre, ang lahat po yan ay dagdag po ng presyo po yan lahat. At ito na nga po yung sinasabi nilang 6 ways na adjustable hinges. At syempre, ito naman po ay soft close. At ito po ang isang pinakamaganda dito na yung pagkakagawa ay talagang matibay po. Yun pong lahat ng drawer po ay ganyan pong pagkakagawa. At ito pa po ang isang nakapagdagdag kahit na maliit lang po ito pero halos kapresyo po nung isang cabinet. At ito na nga po yung ating resibo na pagkahaba-haba na makikita nyo po sa ilalim na malaki po yung ating discount at yan po ipapakita natin ngayon. At ito po ang reason kaya po dito ako nagpunta sa Lowe's. Pangalawa po, yun po ang talagang hinihintay ko na magkaroon sila ng special. At doon po ako nag-open sa kanila ng credit card na may 20% off po. Kaya po yan po ang total price at yan po ang total discount. At may dagdag ko lang po na pag nagbukas po kayo ng credit card sa Lowe's, meron po itong program na no interest 6 months po. At na pag-alaman din natin na meron pa palang dagdag na incentive yung company ng cabinet. Hindi ko lang matandaan kung ilang percent. At ito lang po ang ating kabuuan ng ating video at sana marami po kayong natutunan. Marami pong salamat.